This program is brought to you by Glint Clothing, The Fog, T-Express, Dipag Inc., Overmind, Hoyo Home. The Leandro and Mai spoken word podcast is powered by Upstream Media Page. And now, let's welcome our hosts, Leandro and Mai. Yes! Palapakan naman natin. Ang galing! Ano ba? Bigla-bigla may ano. May voice over. Amazing. Ang galing-galing naman. Nag-magic na naman si Glenn. At kinikinig ko. Good evening, everyone. We are Leandro and Mai, ang poetry podcast duo na walang kinikilingan, walang kinakampihan, walang kinalaman ng intro na to, pero sasakay pa rin sila kasi ganun silang klaseng kaibigan. That was written by Paolo Chasas. If you want to introduce us to the next episode, message us on Twitter or Instagram at Leandro and Mai. This week, we will talk about the quarantine effect. Aray, may quarantine effect. So, yun na nga, no? 206 days na. 106 days? Since first lockdown. Grabe, ilan na yun? Dami ng ano doon. Dami ng days. Anyway, 79 days na lang at Pasko na. Pag-uusapan natin ngayong gabi ay ang quarantine effect ng quarantine effect spoken word artist edition. Yan, oo. So, yung edition tayo. It has been a year of cancellations and change of plans, but also a year of beginnings and learnings. Saan naman kaya nagsuot yung poetry sa panahon na to? Pag-uusapan natin yan mamaya. At since October na nga, no? 79 days na lang, Pasko na. Intense. Ang intense mo, 79 days na lang. And this is our first Wednesday of October. Ipapakita natin mamaya yung ating Book of the Month. Pakita ko na mabilis ngayon. 3, 2, 1, go! Live din tayo sa Kumu. So, ano lang, yung backstage lang, akin lang. So, follow nyo rin kami sa Kumu at Leandro Reyes and at Mai Cantillano. Ayan, may mga nag-keme din sa Kumu. Kung gusto nyo makita yung ano ko, yung backstage ko para sa podcast na to. Pero, syempre, appreciate namin kung both YouTube tsaka Kumu. Napaka ano naman. Anyway, salamat again, Sir Paolo Manalo, for allowing us to feature Happily Ever Ek last month. We had so much fun reading it. Alam niyo yan. Lagi akong natatawa kapag binabasa ko. Ang hirap, no? At hindi lang yan ang announcement natin, no? Yung Book of the Month, medyo nagpa-preview ka ng konti doon. Pero hindi lang yun yung announcement natin dahil ipapakita na rin natin kung sino ang guest natin for next week. Excited ako. You requested this. So we got you. We got you. Sino kaya yan? May mga hula na ba kayo? Ay, nandito pala si Sir Paolo. Thank you so much. Hello, Sir. Ayan. Yeah, but sila, hello, everything. Hoy, si Anya nandito lang sa kabilang kanto. Hi, Anya. Okay, ka lang sa kabilang kanto. Umuulan dito sa amin yun. Si Hi, Emmy Stephanie. nasa Kumu. Si Kemi. Sino si Kemi? Si Emmy, nasa Kumu na. Nasa ano pa, YouTube pa. Napakatindi. Intense. Umabot daw si Jerome. Yes, hello sa inyo. Alam mo ba may Cantillano, meron na tayong 449 subscribers. What? Malapit na Sorry. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. O yung mga nasa Kumu dyan, baka naman pwede kayong mag-subscribe sa amin www.youtube.com/Leandro and Mai. Yan. Mag-hello rin tayo sa ating mga kapatid sa Dipag Inc., Paper Soul, Creepy Mac, at sa Wordelo. Wordelo, under to ng likhaan eh. Meron silang awarding ceremony sa third day, Sunday.
Basta sa October 10. Sa Saturday. Sa Ano, Saturday. sabihin mo. Totoo na yun. Promise. Saturday talaga. Final answer. Ayan. Para sa mga kaka-tune in pa lang, Leandro and Maya Spoken Word Podcast. It's a weekly live podcast powered by Upstream Media PH. We run every Wednesdays on this channel. We talk about poetry under different forms and topics. We perform our spoken word poems, and we feature your poems, and we feature a book on a monthly basis, and many more. Aha, tama ka dyan, Leandro Reyes. Nakakainis. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa amin at naniwala sa katotohanan at hiwaga ng aming kinabukasan. Ang gusto lang naman naming sabihin ay kung gusto nyo mag-tip ulit. Details are Yeah. above. As usual, you don't have to, but if you want to, we'll greatly appreciate it. Another way to support us is to share our channel with a friend or someone whom you think is interested in talking about poetry. Ang daming nag-share nga nakikita natin. Na sinishare nila sa friends nila. And we have been growing on a weekly basis. And with that, we're so much thankful for. Sorry. And our question of the week, our question of the day is, since pag-usapan natin is the quarantine effect, no? What's a TV series you started watching since the lockdown? As always, we enjoy interacting with you at kwento nyo na yan dito sa baba or sa Twitter at Leandro and Mai. Yeah. Ayan. Ikaw ba, Leandro? Yes. Ako? Nauna ako mag... Sige. Ako, marami. Pero, isa sa mga feeling ko, favorite kong sinimulan ay New Girl. Alam mo yan, parang, sa tayo. ang dali panoorin eh. Ako, nakikita ko yung New Girl sa... Yung isa kasi na Netflix mo. Yan, iisa lang kami ng Netflix ni Mai Cantillano, kaya... Hindi ko alam kung bakit nagtatanungan pa kami kung ano yung insight namin. Alam naman na. Ikaw ba, Mai Canta? Isa lang. Ano yung isa sa mga sinimulan? Ano yung paborito mo na sinimulan mo ngayong lockdown na? Since March 15. Alam ko marami pa rin. pero ano yung yung paborito mo sa mga yun? Ang hirap. Kasi may face ako na ano talaga. May face ako na K-drama. Tapos may face ako na western. Tapos di ba lahat kasi pinapanood ko. Tapos di ba nanonood din ako ng BL. Kaya sobrang dami. Ang hirap naman. Lahat. Oo, lahat. Sa K-drama, isa sa mga paborito ko talaga na sobrang thankful ako na pinanood ko. It's okay to be not okay. Tapos ngayon, may pinapanood kami ni Paolo Chasas. Hello, Paolo Chasas! May pinapanood kami, ito yung drama ni Park Sodam. Ongoing siya. Drama to ni Park Sodam sa ni Park Bogum. Record of Youth. Kasi, oh my God, you wanna watch it, guys. Kasi, kung gusto niyo gusto niyo magkaroon ng healthy na relasyon. Relationship goals, ganun. Saka, marami siyang tinatakil, like quarter life crisis, where do I go, ganun. Basta, ayun, yun sa K-drama. Well, inisa-isa talaga. 9:13 pa lang naman. Sige. Kayo ba? Baka may gusto ko yung i-share. Oo, baka may gusto kayo yung i-share na pinanood nyo or pinapanood nyo. Tapos, ano pa ba? Alam ko, pinanood mo rin to, Leandro Reyes, naunahan lang kitang matapos. Umbrella Academy! Nauna akong panoorin yun eh. Tapos, nagulat ako. Kala ko, pag-play ko, bilang isa nga lang kami ng Netflix, siguro naligaw ako sa profile ni Maymay. Pag-play ko, naisip ko, parang wala pa ako dito. Yun pala naunahan niya na ako ng sobra-sobra. Ang lala. Ang dami ko nang natapos na episode. Tapos, yun, pinalabas din kasi yung Lucifer. Tapos, ano pa ba? Yun, madami yung pinapanood ko sa BL. Favorite ko talaga ang BL Game Boys eh.
Pero syempre, nanonood din tayo ngayon ng ano pa ba yung mga pinanood kong BL? Together Seat, tapos Something in the Rain, sabi ni Chaps from Dipag. Something in the Rain. Ito yung inaano. Wait lang. May nag-suggest sa akin ito eh. Kaya lang dami ko po nakapila. Nanonood din kasi ako ng nagne-Netflix din kasi ako kapag tatrabaho. So, The Gifted, sabi ni Enzo. The Sir Gifted. Paolo, the Game Boys din. Oo, First talaga. idea to, di ba? First idea din yung Game Boys, di ba? Yes! Oo. Shout out mga ka-Game Boys dyan. Anyway, yan, sige, keep it coming, guys. Type lang ng type ko ano yung mga pinanood nyo. Nanood din ako Ayan. Strangers, BL din sa. Tsaka, ewan ko, natutuwa ako. Tsaka, guys, panoorin nyo gaya sa pelikula ni Gege. Ongoing siya every Friday. Yan. Bago pa tayo lumayo, dumako na muna tayo sa abang-abang na segment ng Leandro and Mai, ang Prompted. Where we post poetry prompts on a weekly basis and feature some of those the following week. If you want to share us your poems, please send them to us via Twitter DM or tweet it and tag us at Leandro and Mai. Alright! Dahil nga medyo intense yung ano natin. Medyo intense yung prompt natin next week, no? Anong pangalan nito? Si Glenn Charles Lopez yung nakaisip nito. Ang prompt of the week natin last week ay, write the haiku that can be used as email sign-off. Bilang, tayo, nakikisabay tayo sa mga uso. Again, just a reminder to us all, a haiku is a specific type of Japanese poem which has 17 syllables divided into 3 lines, 5, 7, and 5 syllables. Alam ko naman, alam natin lahat yan. Feeling ko naman lahat tayo nagsulat ng haiku nung high school, tsaka nung college. Ilang haiku ata ako. High school tsaka college. Anyway, syempre, medyo maraming nagpasa. Actually, pwede rin kayong mag-send ngayon, as in ngayon na. Ayan. Gusto nyo lang naman. Oo. Gusto nyo, haiku that can be used as an email sign-off. Ayan. At So, bilang marami, at maigli lang naman ang mga haiku, babasahin lahat ni Maymay yan. Oo, Tama kasi mahilig ako magbasa. Okay. Take it away, Maymay Cantillano. Go. Tabi-tabi. Wait lang. Para sa ating, eto marami siyang pinasa, no? Iniretweet na natin to sa Twitter, pero ang amazing lang ng babaeng ito. Madel, nandyan ka ba? Kaway-kaway naman. Shout out sa katagpuan ko. Katagpuan. Naging friend ko siya online. Di pa kami nag-meet in person, pero naging friend ko siya online. For the first prompt, palakpakan natin si Madel. Natutuwa ako kasi ang dami niyang pinasa. Anyway, first entry ni Madel Soberon. Be patient for now. Good things come to those who wait. Life is not a race. Wait lang, parang sinasabi lang niya na bibigay ko rin kung hinihingi. Wait lang. Still lang. Life is not a race. Tapos, meron pang isa. Agahan mo na. Mabuti pang maghintay kaysa mahuli. Ay, ang fun nitong prompt natin. Nakakatuwa. Tapos, ulit siya. 4 yung sinend niya ni Madel. Game, isa pa. Do not rush. Do not rush. Slow down. Take a pause if you want to. Rest your weary heart. Heart? Galing. Meron pang isa. Ang galing. Take heart, weary heart. Just believe that you are loved. You're not forgotten. Ang daming
ano ni Madel, ang daming baon ni Madel, ah. Galing, no? Nasa Twitter pala yan kung gusto nyo rin mabasa. Oo, kung gusto niyong mabasa, nasa Twitter ito. Niretweet namin ito. Ah, ano pa ba? Eto, meron pa. Siyempre naman, may mga nag-ano din, may mga nagpasa mula sa Collaboratory P8. Hello naman dyan. Kaway-kaway naman sa ano. Kaway-kaway sa mga collab tips dyan. Anyway, ito. Mula kay Ralph Fonte. Nasuki natin. Na ginagambala ko para magpasa ng prompt. Daliring unat. Ang katawan sa iyo ay nakaturo. Sa'yo. Anyway, next. Galing naman kay Jerome Cleophas. May this message be a key for your clarity. Yours respectfully. Nice! Masaya! Palakpakan natin yung mga ano natin. Prompter. Prompty. Whatever. Ayun, may pahabol si Paolo Chausas. Basahin mo rin may Cantillano nasa comment section. Ayaw niya pang isend to. Si Paula Chausas kasi ayaw niya daw labanan si Ralph Fonte. Nangingi kasi ako kay Paula Chausas eh. Kay Paula Chausas. Hope you're doing well. As a sun does in summer. As a moon in fall. Aww. Pao Chausas, CEO of Park Sodam Fan Club. Uy, ang ganda nito. Hope you're doing well. As a sun does. As a moon. Nice one! Pao Chausas. Mahusay. Magaling. Baka may mga gusto pang mag-send dyan. 3 lines lang naman. And yan, no? Punta na tayo sa ating susunod. Sumako na tayo sa ating susunod na segment, ang Safe Space. Safe Space, dedicated to all the safe spaces that kept us through the years. Here, we continue to share our poems to you. Yes! You can comment down your poems tungkol sa mga pyesa na ipa-perform natin ngayon, na ipapakita natin ngayong gabi. We always enjoy your insights at we always look forward to discussing these with you. Mamaya gagawin natin yan. So, una ka, no? May Cantillano? Or una ba ako? Una ka. Sige, na ako. Okay. So, dumiretso na tayo sa ating unang safe space performance. Let's all welcome ang babaeng sa pagitan na tagpuan. May Cantillano. Yun nga, sana magustuhan nyo pa rin po. Again, this is Biyahe. Saksi ako sa unang beses mong paglalakbay. Kung paanong hindi magkasya ang helmet mo nung una mo itong ilagay. Saksi ako sa iyong pagbangga, pagbuwal, at pagbangon na muli. Umulan o umaraw, wala kang sinayang na sandali. Saksi ako sa walang kapaguran mong pagpadyak at sa nanginginig mong mga kamay habang ang manibela ay hawak. Saksi ako sa unang beses mong pagkapaso sa tambutso. Ano ba? Mag-ingat ka naman. At nasundan pa doon ng isa pang pagkapaso, hindi ka na talaga nagtino. Saksi ako sa pagpatak ng luha mong mas malakas pa kaysa sa pagbuhos ng ulan. Dahil oo, isang gabi narinig ko ang malungkot na awit ng luha mo. Saksi ako sa bawat detalye na kung gustuhan mong bumiyahe, lumayo,
tumakas at iwan ang mga bakas ng lungkot, puot, kabiguan at nakaraan. Ng lungkot, puot, kabiguan at nakaraan. At alam kong saksi ka rin sa hindi ko sa'yo pag-iwan, mahal. Lihim kong hiniling na isama mo ako sa iyong pagtakas. Dahil hindi lang ikaw ang gustong lumabas at magpumiglas mula sa kadenang nilikha ng malamig na nakaraan. Hindi lang ikaw ang gustong magpakalayo-layo. Kaya't nang ayain mo ako, gusto mo bang sumama? Ang tanong mo. Kahit natakot akong mapaso sa init ng iyong mga pangako, kahit natakot ako isugal ang aking pamamahal, mas pinili ko magtiwala sa'yo. Kahit hindi ko alam kung saan patungo ang biyaheng ito, sige, isama mo ako. Sa biyaheng ito, lumikha tayo ng sarili nating mundo. Magpatangay tayo sa pwersa ng hangin na paharapang mga bata dun sa dalampasigan sa atin. Wala akong pakialam kung saan man tayo nito dalhin. Kung anong lansangan ng ating babaybayin, kung gaano katagal ang ating lalakbayin, sasamahan kita. Sasamahan kita sa ilalim ng lagablab ng araw, sa paghalik ng mga patak ng ulan sa daan, sa pagyakap ng dilim sa pisngi ng dagat, at sa pagtatago ng buwan sa likod ng mga ulap. Hayaan mong samahan kita sa bawat liko, sa bawat kanto, sa pag-atras o sa pagdiretso. Maglakbay tayo nang hindi iniisip ang kahapon at ang bukas. Ang tangi nating angkinin ay ang ngayon. Basta't sa lahat ng bagay na hindi tayo sigurado, isa lang ang maipapangako ko sa'yo. Sa biyaheng ito, mananatili akong iyo. Sana'y manatili ka ring akin. Thank you po. May bumubulong. May bumubulong na naman. Narinig Sa ng konsensya ko. Oh, anong sabi sa konsensya mo? Parang yun din yung narinig ng konsensya ko. Anong sabi sa'yo? Sabi, wala na namang trigger warnings. sabi na Ayan. bumubulong. Sorry daw. Sabi ni May Cantillano nung 12 years old pa lang siya. Throwback Thursday ulit. Throwback Wednesday ulit tayo. 13 na ako dyan. 13 ka na dyan. Last week 12 lang. Oo, last week 12 ako eh. Sabi ni Lester, wait, si Kulot May ka ba o si Unat May? Nalito ka rin, no? Sabi ni Jeron, 2016 to 2018, May really broke us, no? Wow! Actually. Kasalanan ko. Kasalanan mo talaga, May Cantillano. Kasalanan mo. Sabi ni Anya, 2020, May Mia. Sino si May Mia? Charot. Nagbago na eh. Oo, bago na. Bago na kanina umaga lang. May trivia pala ako. Ito super segue lang. Alam ko kung nandito si Alfonso Manalas, tapos aanihin niya to. Lolokohin niya na naman ng about dito. Yung worst siguro na mispronunciation ng pangalan ko, Miami. Nasa Grab kasi ako noon. Pagpasok ko ng Grab. Sabi ni Kuya, kayo po ba si Miami? Nako, Miami. Ayoko na. Anyway, sige. Pag-usapan natin yung mga yan mamaya. Pero magpatuloy muna tayo ngayon sa Safe Space Performances. At para sa susunod at sa huling Safe Space Performance, palakpakan natin ang Kimono King ng Colombia. Wait lang na to. Wait lang. Mag-explain kami kasi hindi namin alam isa't isa kung paano namin ipapakilala yung isa't isa. Share ko lang. Kaya kami natatawa kapag nagpapakilala na kami. Pag pinapakilala na namin isa't isa kasi hindi namin alam. Anyway,
Palakpakan natin ang Kimono King ng Collaboratory PH, Leandro Reyes. Para sa kanyang piyesang Solid. We have lived for a handful of laws, a container so small we dare not waste the half-full, half-empty discussion on. In truth, I am roofed with imaginary dogs and pet birds, with actual cockroaches waiting for their fill, and ants waiting for the cockroach. I have fed the stray cat outside my dwelling place since March 15. 194 days now. After eating, the food scraps on my plate flung across my board fence. Dinner for my feline friend, living at the abandoned house right in front of mine. I have a full head of light and she doesn't need such. I am fully clothed and have soft surfaces to rest my back on. She doesn't need such. One day, she gave me a carcass of a rat, larger than my palm. It was belly up, and the limbs were cut away so the maggots can macerate. Its tail elegantly curved, set right beside the orchids and citronella, carefully placed where the giving sun hits the pavement of my porch. This piece of work, so delicately done, hits me sudden and in so many ways. It oddly reminds me of that line, some days you eat the bear, other days the bear eats you. Springing thoughts about how that cat lives in such a large empty house with unlimited food source, where insects could just be cohabitants until they pass. A roof that knows not the concept of pests, knows not the concept of mourning. I have not seen her since. This little brown cat has cursed me, a poet, with such wonder my cinched mind cannot possibly recover. Let's welcome back our hosts, Leandro and Mai. Naririnig mo na audience yun. Narinig mo na audience. Yes. Intense, no? Nakakainis. Sobrang relaxed ako nung Para nire-record ko yung... Para siyang guided meditation, ganun. Tsaka, isa naman yung pag-shoot mo dun sa kapitbahay. Sa bahay ng Ayos naman. Ayos naman. Takang-taka yung mga kapitbahay ng ginagawa ko doon. Bakit? nakikilala ko yung bahay, kapitbahay niyo. Sabi ko, parang kapitbahay na Leandro to. Namukhaan ko eh. Sabi ni Sabi- Stephanie Lopa, wow, ganda. Para talaga yan doon sa pyesa mo eh. Pero ngayon ko lang binasa para ano. Nakakainis ka. Sabi ni, ano yun? Ni Lester, basically Lian in a Roman toga. With a backed up by harp. Tama! Yes. Nakatingala ako habang nare-record ko yan eh. Imagine mo, nakatingala ako habang Ayoko gawa niya impression, hindi siya pang ano. Grabe yung PO ni Tito Glenn. Totoo. Well, sabi ni Jeron,
Studio Ghibli feels. Intense naman yung compliment na yan. Thank you so much. Si, pa- si Paolo, hayop naman iyon. Gets ba? Kasi pusa at rat. Hehehe. Idol Yeah. talaga si Oh, ang Chachato galing. Ang galing, ang sa galing. mga... Kahusay. Yeah. Napakahusay. Alam pa naman natin sila. Yung mga nag-comment. Yung mga nag-comment. Yan, may Cantillano, no? So, pag-uusapan natin yung the quarantine effect. Ano ba yung the quarantine effect, no? Ayan. Mag-start muna tayo. Bakit mo ba naisip na ito yung topic natin today? Kasi, Kasi 9 days. ano? Kasi 9 days na tayo nakakulong. Oo, intense. Meron akong ibang sinusulat, meron akong nasulat na tula lately. Tapos, it has a lot to do with, statistics. So, nag-research ako ng malala this past 2 weeks. Tapos, na-realize, dun ko nakita na 206 days na. 206 days na pala since March 15, the first lockdown. So, nung binabasa ko yung 206 days, second look ako. Tapos, nung pag-second look ko, ang tagal kong nakatitig. 206 days. Tapos, tingnan ko yung kalendaryo. Ang intense. Ano nangyari? Ang dami na dumaang buwan, no? Sabi ng napagod sa kalendar. Grabe, sobrang grabe. So, 206 days na nga, no? Marami na ring pyesa, marami na ring art ang nabuo since the lockdown, since the COVID-19 intensity. Pero what does it mean, diba? Naisip ko lang, what does it mean for us? For the spoken word artists. Although, syempre, very small sample lang naman kami ni May Cantillano. Hindi naman to for research, no? Share lang kami. We do not represent the spoken word. Disclaimer. Nag-disclaimer. Yes. Pero yun, before kami mag-start talaga ng before namin simulan tong podcast na to, nag-iisip kasi kami ng way, kasi sure, so, lahat ng art form, lahat ng prod, ng mga gigs, and marami sa art community talaga yung maapektuhan. And not just yung hindi ka makapag-perform eh. More doon sa naglilin siya doon sa yung presence ng art form mismo. Ngayong nakakulong tayo. Kasi katulad ng spoken word pine-perform siya sa stage. I mean, 'di ba? Parang Walang stage. oo, paano mo siya gagawin ngayon? So, gagawa ka ng sarili mong stage. Ito yung True. ginawa namin. Ito Yeah. yung ginawa. Marami din naman, in fairness, yung efforts ng mga spoken word artists ngayon to parang panatilihin yung presence ng art form. Lahat sinusubukan. Lahat lahat ng platforms sinusubukan, kung saan-saan na nga tayo napunta, 'di ba? Yan. True. So ikaw, May Cantillano, let's make this a little bit personal. How much has your life changed since the lockdown? Ayun, since lockdown kasi, alam ng mga kaibigan ko na people person talaga ako. And one of my love languages is touch talaga. Kaya ako hirap na hirap na hindi ako makapag-interact sa tao, na nakaka-exhaust siya. Pero kasi, yung pagbabago, I think, sa akin, mas marami kasing me time ngayon eh. Mas maraming, parang feeling mo nga buong araw, me time eh. True. Buong lockdown, me time. Nakakabaliw. Kaya extra challenge to maintain our sanity. Kung ano-anong pinagagawa ko.
ito, nagpo-podcast ako, hindi pa ako nakontento. Nag-i-stream pa tayo sa Kumu, hindi pa rin ako nakontento. Meron pa rin ako mga writing gig. Tanggap pa rin ako ng tanggap. Feeling ko kasi, kapag marami akong ginagawa, ah, alam, hindi ko alam kung ako lang 'to, pero pwede naman iba-iba naman tayo ng pag-cope. Pero ako kasi feeling ko kapag marami akong ginagawa, napupunuan nun yung ano, yung void. Wow! Napupu nakakainis. Napupunuan nun yung void na, ginawa nung lockdown. I don't know, yun yung sa'kin. Yes. Kahit na sobrang nababaliw na ako, ginagawa ko pa rin siya. Ginagawa ko pa rin yung mga bagay-bagay. Nagke-create pa rin ako, tanggap pa rin ako ng tanggap ng sideline na akala mo 5 pamilya yung binubuhay ko. Yan. Ikaw naman, Leandro. Ako, Alam ko na sabi ko nun, ang dami masyadong na-cancel na plans mo ngayon. sobrang dami. And Intense. it changed your life. It really did change my life. Kasi, alam naman ng mga kaibigan ko, no? Kung hindi ako nagsusulat, na nasa kalsada ako kasi papunta ako sa meeting. Kasi meron akong 1,000 meeting sa isang linggo. Na-explain you. Iba't iba. Oh, and I think that's what made my life rich. That's what gives me life. Yung mga meetings ko, hindi naman lahat yun projects eh. Although, aminado naman akong karamihan ng meetings ko projects, no? Hindi lahat yun projects. Maraming catch up. I make it a point na I catch up with a random friend every now and again. So, umabot sa point na weekly. No, iba yung... Para ako nagne-networking, ganyan. Nagbebenta ng insurance. But I guess, naging habit ko yun eh. And I was in the middle of building that habit when the lockdown started. And my life changed a lot because hindi tayo nakapag third Thursdays. Yes! Yes! Shout out Yung- sa mga Thursday Oo. people dyan. Third Thursdays. Sobrang, hindi ko alam kung ako lang, pero sobrang laking comfort kapag third Thursday na. Kapag third Thursday of the month na. Kasi, yung hirap nandun naman sa first 2 weeks eh. Pag-organize, ganyan. So, pag third Thursday na, ang sarap ng feeling eh. Kasi alam ko na yung buong 2 hours na magkakasama tayo sa fully book. Relax tayo. Walang strangers for 2 hours. Lahat tayo pwede mag-usap. Pwede natin try yung mga pyesa na hindi pa tayo ganun ka-comfortable. Sobrang saya. Sobrang saya ng third Thursdays. Honestly, third Thursdays. Oh, admittedly, hindi ko in-expect yung community na mabubuo sa third Thursdays. Although yun naman talaga yung goal, no? Magbuo ng community. I didn't expect that much love and reception around it. So, ang laking pagbabago since hindi natin yung nagagawa monthly basis. On a monthly basis. I feel like that gives me so much rest yung araw na yun. Yun lang. Yun. No, ang hirap, no? Ang hirap na ang tagal na nating nag-anniversary na yung third Thursdays. Oo. Kami hindi pa. Charot. Sabi ni Glenn, Okay. Ayan. Sabi ni Jeron, third Thursdays is that safe space talaga. Oo. Kahit ano pwede mong i-perform. And we want to emphasize on that eh. We want to emphasize that that place is a safe space. Yun yung... We don't care about being the best show in the world. We just care about being that safest safe place
Safe, safe, safe. Ah! Super safe space. Yun lang. That's all we want to do. Provide a place we could all get together. Yeah. Thank you for those. Hope you shared it. Paano ka naman nag-cope? I mean, paano ka nag-adjust, nag-move forward? Kasi nga, oy, naiinis ako, pinaflash ni Glit Ayan, third Thursdays, no? Napakasaya ng third Thursdays. Paano ako nag-cope? Tinanggap mo first acceptance. Parang First, denial. No, hindi ko na alam. Anyway, nag-cope ako with... Actually, nagko-cope pa rin ako kasi I spent a lot of my time in 20... Sabi ko nga, di ba, nasa 1,000 meeting ako. Siyempre, exage yun, no? Pero napakaraming meeting on a weekly basis. And a lot of those meetings went to the Singapore, Malaysia poetry immersion tour thingy that we were organizing. It was set for 3 months na nandun dapat ako, kasama ko dapat sila. Show every week. So needless to say, it was logistically intense. And we were on the stage of booking the tickets. Actually, we bought the tickets already, but the tickets got canceled when the lockdown happened. So to answer the question, I'm adjusting and I'm adopting by we're all the people that I've been working with, to the people who want to send me there. I'm still in constant communication with them. We're trying to pick up where we left. Saan ba natin to pwedeng gawin? Ano bang... Ayaw namin going online because we still want it to be immersive. They still want to send me there and things and this and that. But, yun, I think, yun yung... There are a lot of different ways I adjust and I adapt. But, yun yung sinagot ko kasi yun yung at least in my hat as a spoken word artist, that's something that I am still looking forward to, and I will strive to do that. And with that, I'm hoping that this all ends soon, things like that. I hope that makes sense. Yes. I blab. Sabi, parang, hindi ko alam kung saan ko sinabi basta alam ko sinabi ko to sa live mahirap kasi lumaban nang wala kang nakikitang liwanag. Kaya lagi pa mata doon sa liwanag para makalaban tayo. Makalaban. Intense, mahirap lumaban nang wala kang nakikitang liwanag. Amazing! Pang-Karate Kid yung mga quotes mo ngayon, may Cantillano ah. Intense. I love it. Pero, ayun nga. Alam ko naman na hindi lang tayong, to conclude, no? Alam ko na hindi lang naman tayo nag-e-effort. Hindi lang tayo yung nag-e-effort sa spoken word community or even sa music industry, sa yung iba't ibang art forms. Hindi lang tayo nag-e-effort at sobrang na-appreciate ko kung paano ginagawa ng paraan ng mga artist sa bansa natin ngayon kung yung i-maintain yung presence ng art dito kahit na kahit na naka-lockdown tayo. Gusto ko nang lumabas. At saka isa din sa rason kung bakit nagpe-play ng mga past performances ko. Alam mo yun, reminiscing. Wow! Reminiscing. Throwback. Kasi sobrang namimiss ko nang mag-perform sa stage. Somehow kasi talaga exhausting na nagpe-perform ka lang dito sa sa cellphone. Oo. Parang ang lungkot niyang isiping nasasanay na tayo sa ganito eh. Hindi ko alam kung okay ba yun? Is that a good thing na nasasanay na tayo mag-perform sa... Kasi nung una natin kung ginagawa, sobrang awkward. Kita ko yung awkwardness sa mukha mo eh. Tapos ngayon parang... Oo, sobra. Ngayon, okay na lang. Baka yung susunod nating problemahin, paano na tayo magpa-perform sa stage. Intense. Stage ka na, tapos dala mo yung ilaw mo.
ring light ko. Naka-microphone ka. Ayan. May may Cantillano. Ayan. Ayan. Pero pag-usapan natin na mabilis yung yung dami ng mga art na na-produce ngayong quarantine. Nabasa ko sa Umber na art reflects the state of the society. And I feel like sa sobrang intense na to at feeling ko lahat tayo nakaka-relate sa isa't isa one way or another. May sabi, kwento ko nga sa friend ko, natatakot ako lumabas. Sorry. Sabi niya, okay lang, ako rin naman. Feeling ko naman lahat tayo natatakot lumabas. And yung takot that we all share, especially we know some people who have been affected by COVID. Intense eh. It's really hard to not write about it. Right? Yeah. Sabi natin last time why art saves. Last week, di ba? Kasi we understand it more. We understand things more. And I feel like yun yung naging effect. I feel like yun yung the quarantine effect for poets. We write about how we try to understand it, I guess. Yes. For our own sanity din naman. Para din sa sanity natin, sa totoo lang. Kasi, nakakabaliw. Sobrang, cliche, no? Lagi natin sinasabi na nakakabaliw yung quarantine. Pero, totoo kasi. Na nakakabaliw siya. Kaya, you have to do something about it. And, somehow, poetry helps. Medyo, yung third Thursdays tuloy, yung Leandro and Mai, lagi ako may nilook forward every week na hindi about sa work. Isa yun sa mga pinangahawakan ko to keep going. Wow! Thanks. And then, pati din yung mga writing gigs ko na, may bago, may feeling na, may bago na naman ako isusulat. May ganong feeling ako kapag may sinusulat ako na parang, hindi siya sa work, parang, magsusulat ulit ako ng ganito, ng ganyan, di ba? Yan. Di mo sabi ni Lester Abol, hindi mo na inabutan sa lirahan. Nakakamiss yung mga ganyan, no? Yung mga open mic. Feeling, lahat open pag mic. pwede na kayang mag-event, babalik kaya, feeling ko hindi agad babalik sa dati right away. Gradual pa rin to. It will need readjusting for sure. But, I mean, let's all hope to get there. At saka ang hirap, kasi aware naman tayo lahat na every after ng event, yun yung yun din yung isa sa nilook forward ng mga tao eh. Yung yakapan after ng event, yung pangungusta, yung, di ba? Yung interaction after ng event. Parang feeling ko ang hirap nang gawin nun ngayon eh, if ever magkaroon man ng Totoo, no? Pag wala namang social distancing, makakalimutan natin agad yun. Kami nga nung nakita kami ni Anya dito, nakita kaming apat, si Trisha, si Anya, tsaka si Kuya Kam, at tsaka ako. Babalik kami ng bahay kasi may kukunin ako. Nakalimutan na agad namin, dapat pala nagmamas tayo. New normal na pala ngayon. Intense. Ay, ang lala ng epekto nito. Hindi lang sa ating mga artist, no? Alam ko lahat tayo greatly affected nito. For sure. Basa ka muna ng konting comments, may Cantillano. Magaganda yung magaganda sa comment section. Sabi ni Anya, miss ko na mag-sick leave kapag third Thursday. Ayan! Shout out po ulit sa boss ni Anya. Magandang gabi sa'yo. Anya, na siya dun sa
Anya Nagit, employee number 427. Sabi ni Anya din, miss ko na yung mock-up ng tao tapos ang daming talent all over. Sa Thursdays talaga, no? Ang dami mo na-discover, dami mo nagiging friend. True. Sabi ni Lester, I didn't expect that much love around it. When love arrived, it arrived unexpectedly. Oh! Oh, para sa third Thursdays. Oo nga, oo nga. Thank you, Lester. And love sa Guys! Wow, Lester! Get a room. Unexpected ka nga dumating sa buhay ko. Sabi ni Pao. Sabi ni Jerome, and love leaves when it must. Unexpected din yung pagka-delay ko sa Ateneo. Kaya, nagchichikahan sila. Ba't mo binabasa ko? Ay, intense. Sabi ni Sir Paolo Manalo, okay lang yan, Leandro and Mai. We're here in the comment section. Oh, Thank you, Sir Pao. grabe talaga yung mga tao. Sabi din ni Paolo Chausa, we love you both. As soon as magka-live stage performance na ulit kayo, andun kami for sure. Pwede, no? Mag-podcast tayo ng live. Ano kaya feeling nun, no? Mga podcast. Podcast live? Paano yun? I-figure out natin yan pag pwede na. Naka-laptop, naka-cellphone yung mga tao. Pero nandun tayo sa harapan. Ay, ewan ko. Kasama natin yung ring light natin. Sabi ni Yes. Simone, an artist's duty, as far as I'm concerned, is to reflect the time. By Nina Simone. Wow! Yes. Reflect the times. Yes, that's why we write during this time. The importance of literature. Yes. Nice. Sabi Nina din, mahaba yung quote pero search nyo na lang. May isa pang nakakakilig na comment dito. Sa listahan ko ng things that kept me sane during the lockdown, nandoon ang Leandro and Mai as spoken word podcast. Gusto ko i-screenshot. Frame. Wait lang. Intense. Thank you so much. May mga nag-reach out din. Kahit na hindi Wednesday, nung hindi kami nakapag-show nung Wednesday, ang dami nag-reach out at nagtanong kung okay lang ba kami. May nagtanong pa. May nagtanong pa kung nag-away daw ba kami Bebe Cantillon. Walang ganon. Hindi kami marunong mag-away Bebe Cantillon. Malabong mangyari yun. Pag nag-aaway kami, hindi nga away no? Usap nga eh. Nag-usap lang kami. Sabi ni Mary Eugene Flores, I lost 2 friends this year because of COVID. Oh my God, I'm so sorry. Writing is a blessing that helps me heal slowly. I miss mountaineering and reading poetry with kids sa mountain. Hello. Nakakamiss. Nakakamiss nga yun. Nakikiramay. I hope you're okay. I hope you're okay na. Tapos sabi din ni Lester, isipin mo taken for granted mo yung energy sa live performance at yung ability to touch Tapos biglang di pwede. Oh my God! Sobrang totoo nun. Minsan kapag off yung performance ko, minsan feeling ko si Maymay din. Ganun siya. Kapag nasa set kami, may set nga kami minsan, di ba? Na dalawa kami, 45 minutes to 50 minutes. Kasi kapag off, nagta-timers lang kami in between. Tapos nagayakap lang kami ng konti. Tapos parang may comfort na okay lang yan, relax lang tayo. May ganun, no? Tama yung sinabi ni Lester And nakakabalik ng nakakabalik ng... Oo. At somehow, ang nakakainis doon, somehow, na-take for granted natin siya. Oo. Tapos na-feel lang natin yung bigat niya ngayon nung hindi na pwede. Nung biglang hindi na pwede. Hindi na pwede. True. Ay, nako. Parang nung nagkita nga kami nung friends ko, parang
nagtatanungan pa kami, pwede ba kitang yakapin? May ganun kaming, oh my God, si Kuya Kap, pwede ba kitang yakapin? Hello sa'yo. Yeah. Si Kama isa ring member ng Collaboratory PH. Nagpaalam eh. Hinampas ko, hinampas ko na lang si Anne. Ayan. Maraming Okay. sa lahat. Oo. Thank you sa inyong lahat. Thank you so much. Pahayag ng feeling dito tungkol sa nung nararamdaman nila tungkol dito sa epekto ng quarantine sa atin. Thanks. Thank you so much. And with that, sana nag-enjoy kayo sa discussion, no? And with that, let's go to our next segment. Ang Book of the Month. Nakita mo ba? Hinahanap ko. Diyan na. So, handa na ba kayong malaman ko October Book of the Month natin? Excited ako. Leandro, reveal mo na. Take it away. Pakita mo na. Baliktad. Nakita niyo ba? Baliktad. Sobrang excited. Ayan. Yung kamay. Yan, nakita niyo ba? Okay. Nagpo-focus ba ng maayos? Poem from Eros Redux. For the entire month, Eros Redux is from Miss Muki Katigbak. Yes, Moki Katigbak La Cuesta. Is widely awarded for her work. She won 2 first prize Palangka Awards for her poetry. And she was the Filipino delegate to the 2012 Mandolin Poetry Festival, the 2016 Script Road Literary Festival held in Macau. And in the same year, she was part of the Poetry International Festival in Rotterdam. In 2018, she was the Filipino delegate to Diversities, a poetry festival held in Kuala Lumpur. Ayan, okay ka TikTok. And, okay, so magbabasa tayo ng isang tula. Nabasa ko na tong libro na to, May Cantillano, alam mo ba? Nabasa ko na tong libro na to mga 10 beses, ganun. Grabe naman kasi. Inaral ko ng husto and I feel like sobrang sulit yung pag-aaral ko sa librong to dahil feeling ko naman nakapag-produce ako ng mga tula this past few months. I feel like I've been heavily influenced by the things that I've been reading, and this is one of them. Actually, kapag nagsusulat ako, may mga katabi akong libro. Para kapag nasustuck ako, magbabasa lang ako ng konti to get me back in the zone. Oh my God, wala. Ganyan din ako at times. Diba? So, nandito yun. Eros Redux, lagi. Tapos, Happily Ever Ek nandun din. Tsaka, Ang Puso Kong Hiwa. Yan. Anyway, let's read one po. Ang babasahin nating tula mula sa Eros Redux ay Pretenses. It's my favorite poem. Oh my God! Pretenses. The grayness of things. The two of us being neither here nor there. Not yet unloved or loving. We kiss the present for all it is. Clear sky. Broad sweep of ocean as far as we can see. Your fingers graze the length of my arm. Our feet wince on hot sand. Our bodies are ready for the kind of love our hearts taboo. The tickling thing, a stickler for the long haul. The strong cure. I'm not sure. The sea shivers from too much wind. The loom of storm clouds not too far ahead. If you told me goodbye, I would not deny your flight. If you pressed it to mine, I would not deny your mouth. Grabe!
Imagine nung ang sabi nila, binasa niya yun ng live, tapos nasa harap mo siya, tapos parang, wait lang naman, Miss Pookie, saglit lang. Hindi ako ready. Yeah. Sobrang intense. Thank you. Thank you, Leandro Reyes, sa pagbabasa. Next week ulit. Excited ako sa mga susunod mong babasahin sa ano nito, sa Book of the Month natin. Anyway, Leandro, may sasabihin ka. Thank you, Mohi, for allowing us to feature your book. Ako pala nag-request na tong book na to feature to feature for this month. Kung meron, at yun ay patunay na pinapakinggan namin yung mga request. Kung meron kayong mga request sa susunod na Book of the Month, just let us know. Yes, mga gusto. Sige. Ito na. Bago tayo magpaalam. Ay, joke lang. Hindi. Hindi pa pala. Wala pa pala. Meron pa tayong, magbibigay pa tayo ng prompt next week. Kasi may mga naghihintay ng prompt for the next week. Oo. Na-excite ako sa prompt natin last week. No? So yung prompt natin this week, ano lang, simplehan lang natin ng konti. Write a poem starting with the word end. As in A-N-D. Start with that. And now, the end is near. Haiku ba ulit? Ba? Okay lang naman kung haiku. Kahit anong form. Basta end yung start. Oo. End yung start. Wow. Poetry. My Uh-huh. big brain na. And now, Yan. end is near. Hi, Roxic. Thank you po sa pahalo-halo. Yes, hello. We would just like to thank the following. We'd like to thank Collaboratory, Creepy Mac, Spoken Word PH, The Loudmouth Collective, ang sabi nila, Third Thursdays, Hoyo Home, at Glint Clothing. Special thanks pala. Natutuwa ako kasi 'di ba segue lang yung sa Hoyo Home. Meron nang namiling 2 sets ng tula ko. Isasabit nila sa wall nila. Wait lang naman. Amazing. Ganun pala yung feeling. Wala lang. Ganun pala yung feeling. Parang anyway, thank you to our food sponsors, The Fox and Tea Express, and super special thanks to Upstream Media PH for being our live stream partner for Leandro and Mai's Spoken Word podcast. For those who want to learn about the art of live streaming, cast or podcast director Glenn Charles Lopez of Upstream Media PH Facebook page as he shares his tips and tricks and magic and everything. Anyway, ito na. Kanina pa ako excited. Akala ko ito na isusunod dun sa ano natin, sa lineup natin. Nagmamadali ako kanina. Oo Sorry nga na. eh. Intense eh. Intense. Dahil we heard you. Ito na yung susunod nating artist. May guess natin next week. Nahulaan nyo na ba? Wala niyo ba kung sino? Go! Nahulaan nyo na ba? Parang wala. Wala eh. Hindi. Hi everybody, my name is Serge Gabriel from Words Anonymous, and I want to share with you that my bike anime jersey just came in. When I get stressed out, I bike, I watch anime, and I write poetry. I'm not going to bike or watch anime for you, but I am excited to share some poetry on Leandro and Mai's podcast this coming Wednesday. Please subscribe to their channel. Please join us for the show, and I look forward to getting to tell some stories and share some poetry with all of you. See ya! Oh my gosh. Na-stand mo rin kami. Oo. Gabriela! Yes! Nabasa namin tong request na to sa isa sa mga comments nung mga huling episode. And Yeah. so, yan. Sobrang excited na kami makipag-hangout kay Serge. Thank you so much for hanging out. Yeah, yes. We see Serge Gabriel in the comment section. But not Serge Gabriel. Feeling I mean, ko,
week, ako yung mag-i-interview lang sa inyo. Kasi, may talaga kayo, may style kayo, may parehong style kayo eh. Feeling ko mag-i-interview lang ako sa inyo. Kaya ako excited, OMG. Anyway, maraming salamat sa lahat. This has been Leandro and Mai, a Spoken Word podcast. Join us next week with Serge Gabriel. Same time, same channel. Bye! This program was brought to you by Glint Clothing, The Fog, T-Express, Dipag Inc., Overmind, Oyo Home, Paper Soul, and Creepyman. The Leandro and Mai Spoken Word podcast is powered by Upstream Media PH. See you again next week.